Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphones at isa sa pinakaabangang mid-range phone, Samsung M51. Ang kanyang quick specs, features, and price dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay la-launch pa lamang ngayong September 11, 2020 na may estimated price na 20,000 pesos pag-release dito sa Pilipinas at may color options na black at dark blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.